Tay, saan ka punta, Tay? Saan ka punta? Inom ka tubig, may tubig ako di, may tubig kami rito. Halika rito. Tubig? Ano ka rin po ba? Sa ano ka rin? Sa tulpo ka rin? Gusto mong hingi ka rin ng tulong kay Idol? Opo. Oh, sige, sige, wait lang, kuha tayong tubig. Tay, halika rito, Tay. Yan ang isa, marami siyang ganang pera na hold up mo yung vaccine. Tay, halika rito, Tay. Tatay yung tubig. Oo, ano ba yun? Hindi po kayo grabe siya dito ng ano. Nakakahawak pa po ba yan? Kain. Ay, Nasa mukha. saan kayo nakakatulog, Tay? Hindi, buksan mo ulit. Tapos sa remote. Kita, inumin nyo muna para ano. Nakakuha po ba kayo pagkain? Hoy, doon. Nakakuha po kayo. Yan ang umuwi sa kanila. Pwede ko ba kayo ma-interview mamaya, Tay? Oo. Sige po, punta ko kayo doon mamaya. Pero naman dito po, pwede rin naman po dito. Hingin ano kay Tulpo. 2 buwan yung tanda na hindi. Tatay, ilang taon na kayo, Tay? Madali sila dito. 5'9", 57, 59, nagsi-60. Senior na. Ito sa mga staff, may nagbibigay panisit. Tatay. Okay. Okay, Tay. Tay, pa-excuse Tay ha, yung ulo nyo, Tay ha. Okay. Tay. Ay, sarado oh. Dito tayo, Tay, sa ano, loob. So, ito guys, ilang taon na ulit kayo, Tay? 59. 59 years old. So, ano pong nilalapit nyo rito kay Sir Rapi? Ano sana yung hihingin yung tulong? Na bigyan kami ng ano yung luti ko kasi bininta ng kapatid ko. Ano po? Yung luti ko sa Manila. Ang lote mo nasa Maynila. Oh, Tapos, so bali na paano po kayo, Tay? ha? Mild stroke po. Hindi, nabanggaan ako. Nabangga ka. Ay, buta sa ulo ko. Ay, oo nga, no. Nabanggaan ako pagtawid ko. Pagtawid nyo po. Nabangga. Nabangga si tatay. Sinal namin yung Ha? Akala ko hindi na ako Hindi. makauwi sa Davao eh. So tiga Davao po kayo. So ang hihingin yung tulong kay Idol Rapi, mabawi yung lupa nyo, tama po ba? Kasi pinakalaman nila eh. Pinakailaman nila lupa nyo. May anak po ba kayo? May asawa? Oo. Ano, natulog sa tabi ng kalsada. Kasama nyo po dyan. Opo. Ilan po? Bali ilan po? Ilan po kayo dyan? Dalawa. Dalawa kayo. Meron ba kami mga kasama na tulog din? So ayun, lumipat ako guys sa loob kasi delikado sa labas. So ilan tag dito, ano po palang pangalan nyo, Tay? Arnoldo Diaz. Arnold Diaz. Arnoldo. Diaz. So ilang taon na po kayong nadisgrasya na yan? Ilang taon na po ba yan? 2008 ako nabanggaan. Matagal na. Mga mahigit 10 years na siguro. Yung kasama nyo dyan, Tay, na anak nyo po, ilang taon na po? Nasa bangkal. Hindi, dito po ngayon, di ba sabi nyo? Asawa ko lang. Asawa nyo lang po. Opo. So ilang buwan na po kayong nag-aantay? 3. 3 buwan na. Ayun, tagal na. Opo. So nakakuha na ako kayo number. Wala pa siguro. Wala pa, Tay. Ano ba naman niya? Kawawa Tagal naman. namin dito. Nagtambay kami dyan. Di ba yun may natulog dyan? Oo. Dyan kami. Dati. Diyan pala kayo nakatambay. Lumipat kami doon. So kanina, ano pong kinain nyo kanina nung di pa kami dumarating? Binigyan nga ako dyan. Binigyang... May pila-pila dyan. Ay, kami po yun. Ay! Nabigyan ako, nakakain ako. Hindi, kanina hong tanghali. Paano pag wala po kami? Kung pag walang namimigay, saan po kayo kumukuha ang pagkain nyo? Wala nga eh. Wala din. So tiis-tiis lang ho kayo dyan. Oo. Kawawa naman oh.
Kasi, So, nung nadisgrasya kayo tay, ba't naipagamot naman po ba kayo nung nakabangga sa inyo? may isis naman ako. Amesis ka. Si nanay po, ilang taon na po? 10 years ang gap namin. So bali mga nasa 40 siya, no? Opo. Or 50, ganon. Kasi Yun, 60 ka na po eh. Opo. So, yan si tatay, nakakaawa naman. Tingnan yung kamay niya guys, nakabaluktot. Ito kasi, ang ugat nito galing dito na putol. Kaya hindi makakilos ito ng Galing dyan sa ano na yan, Ulo. sa ulo na yan. butas eh. Ngayon grabe oh. Sino na po si Jake? Akala ko nga, hindi ako makabalik dito. Dito. So, saan naman po nangyari yan tay? Sa yung patawid sa galing Bilyamur. Yung pension niya. So, galing po kayong trabaho nun. Opo. Papunta na ako, pauwi na ako sa amin. Pero may tanong lang ako tay, siguro, eto para sa akin, malabo siguro mata nyo tay, no? Kunti. Kasi na siya yung hindi siya makatingin ng May katarata na. Mawawa naman si tatay oh. So 3 buwan na ako kayong dyan na tawag dito na nag-aantay ng matulungan kay ni Idol Rapi. Opo. So ano naman po balita? May pag-asa naman po ba? Hanggang malabo na eh. Kasi 3 months na din, no? Pero malay mo mapanood to ni Idol ni Idol ni Senator Rapi tong video ko na to. Ano pong panawagan nyo sana sa kanya? Sana matulungan kami para makaahon kami sa hirap namin. Ano po bang pinagkakabuhayan nyo dun sa inyo? Ngayon ang sinasandayan ko yung pensyon ko na lang. Pension nyo na lang po talaga. Opo. So bali magkano po yung pension nyo sa sa isang buwan? Maliit lang. 14,000 lang. 14,000. Kung ako sumasahod ako kahit pa paano, pero hirap na hirap ako, yun pa kaya 14,000 lang. Nangungupahan po ba kayo tay? Hindi. Ay. Oo, wala. Wala. So may sarili ko yung bahay. May sarili ako sa kumbal. Saan naman po yun? Saan naman po yung kumbal na yun? Sila bali. Stay na Bali. So tiga Cebu, Cebu po ba tama? Dabaw. Davao ang probinsya nyo. Kababayan nyo po pala si dating presidenteng Duterte, no? Oo, Davao yun kasi. Yung si Presidente Duterte, kumpare ng yung papa ng asawa ko ngayon. Kumpare sila. Bali kumpare po ni President Duterte yung nyo, tay. Yung Papa ng asawa ko. papa ng asawa niya. Wawa naman tong mga to. So akala namin yun lang yung mga nandun. Yung pala, ang dami pala, no? Oo. Kaya dapat pala kung magpipiding program ulit po kami, dapat pala marami-rami po yung dadali namin pagkain kasi nabitin po, para isang tao lang naman po nabitin po yung pagkain namin. So thank you sa mga nag-sponsor. Hindi man yung alam kasi. Oo, hindi rin naman po namin kasi alam na ganun kadami. Pero at least diba tayo, kahit pa paano nakatulong, diba? Oo. Malaking ginhawa. Kung sa tubig tayo, may lagayan ka po bang tubig doon para mamaya daming tubig dyan, mabigyan kita? Meron. Mawa naman tong tatay. Dadaan kayo doon? Saan po ba kayo? Sa pinakababa? Yung may mga doon, yung tulda-tulda. Tolda. Kaya kasama ko dito guys si Laboy Sardinas. So, paano yan tay? Pag walang libreng pagkain dyan sa TV5? Tiis. Ni sinanay po, buti kapag umuulan, saan ho kayo sumisilong pala? Po. Kung saan yung may bubong. Nung hindi pa kayo nadidisgrasya tayo, ano talagang trabaho nyo? Gwardiya nga sa Pilipinas. Gwardiya kayo sa Philippine Airlines. So simula nung 2008 na disgrasya ho kayo, hindi na ho kayo nakabalik ng trabaho nyo. Hindi na. Hindi na talaga, ano? Pinauwi man ako para magpagaling daw. Pero sinagot naman po lahat ng paggamot nyo. Opo. Yan gaya mga kabiyaya, mga kakwela oh.
So kung sakali tayo na may gustong tumulong sa inyo, paano namin kayo mahanap? Nandyan lang po ba lagi kayo? Oo. Nandiyan lang po lagi. Araw-gabi. So ano po ba yung pinaka medyo hindi kahirapan na maitulong sa inyo? Ano po ba? Siguro pang gastos-gastos dyan, no? Opo. Kasi wala eh. Na pangkain nyo sa Talaga, umaga, oo. tanghali, Oo. gabi. Araw-araw kakain talaga tayo. Mga nakakarton, kung makikita nyo lang guys, panoorin nyo dun sa Isapin lang kami ng karton. Tulog. kahit payong hutay, wala kayong payong. Wala nga eh. Dapat may tulda. Kawawa naman si tatay, oh. Kung maulan diretso nga sa amin. Pag umuulan, diretso sa inyo. Oo, takbo. Saan may bubong? Siguro tay, kung hindi ka lang talaga na-disgrasya, hanggang ngayon ano ka pa rin, trabaho ka pa rin siguro, Talaga. no? Wala naman. So ilan po pala anak nyo tay? Matanong lang. Lahat tatlo sila ang pinakamatanda. Namatay na yun. So dalawa na lang po. Ano pong trabaho nung pangalawa? Gordya sa SM. Gwardiya sa SM. Nagpapadala naman po kahit papano sa inyo. Tumutulong naman. Ano to, yung bunso po, Ano yung siya, cashier cashier. sa appliances. Oh. So eto tay, kung kahit papano makatulong sa inyo to, pawang mo na. So yan, pasensya na kayo dito ako kasi pag nandun ako sa labas. Walang Ano? problema. Oo. Kano ba itong ano ko dito? Buti niyo ba bumalik ako dito? Nawaw nga ako. Nawaw ka tayo, Parang di akong katulog. Okay, so wala. Pero okay lang yan, kahit pa paano. Hindi ako makatulog na, hindi ako makainom. Ha? Hindi ako makatulog na. Parang naghanap ang Sa tubig, hindi kayo nakakatulog pag hindi kayo nakakainom ng Oo. tubig tayo. Kaya, ba? So may 50 ba tayo pang ano? So tayo, ito maliit na halaga lang to ha. Ano, huwag niyo Pasensya. ubusin dahil Pagpasensyahan nyo po, ito tayo, 300 kahit pa paano makatulong pang kain nyo bukas. malaking tulong sa amin yan. Tapos kapag pag nakapag-feeding program ulit kami dito, Okay. hanapin kita agad doon, Doon, unahin kita ha. nandun ko. Saan ba? Sa pinakababa ba? Doon? O itong karton na to? Ang tabi na to nitong kaliwa. Ito nga, nandito nga. Last, pang last kami. Baka nga Pang asawa niya yung nandun, no? O, nasayga. Asawa niyo po yung nakahiga doon. So ito tay, wala kaming dalang bigas ngayon kasi ito, yung feeding program namin is biglaan. Pagkain lang talaga. Biglaan lang po ito. Oo. So kahit mga pagod din po kami, nagluto kami agad para kahit pa paano kasi nakita Biro mo namin. yan, manigay lang kayo pa kahit pagod. Pinatiis ninyo. Nakita kasi ni Tol sa Pinas na talagang hirap yung kalagayan ninyo dito kaya chinat niya agad ako, Tol, luto tayo pang pamigay natin doon sa mga kababayan natin. So ito tayo, 300, pagpasensyahan nyo na to ha. Walang problema yan. So ayan po, Maraming salamat talaga. pangkain nyo na. Opo, Pasensya na eh, wala rin akong ano ngayon eh. Wala akong bisyo. Mahirap lang. So ayan nyo, pag bumalik ulit kami rito ni Tol Sardinas, una agad namin kayong hanapin para maano agad kita. Sa Eh kaliwa paano yan ko. tayo, pag alimbawa bigyan kitang bigas, eh isang kayo magluluto, hindi talaga kailangan talaga pera, no? Oo, kung bigas, bili kami ng taliro. Saing. So kailangan talaga pera talaga. O kaya Okay. yung rektang kain na pagkain, no, hindi talaga lang. Kasi magsain pa kami kung bigas eh. Pwede pala bukas, pwede kami kasi may mga natira pa ako doon ng mga spaghetti. So baka lutuin ko yun, pamigay namin dito. Tatanong ko pa si Boy Sardinas. Last kami sa kaliwa. Sige tayo, iatid na kita pa, ano? Basta Diaz ko, Diaz. Oo. Wait lang tayo, antay mo ako dyan ha. Oo, hindi ako tatakbo. Hindi, ano mo? Kasi baka bigla kang lumabas. Hindi eh. Mahiya naman ako. Hindi po, yung ano, yung sasakyan po ba? Oo. Kaya sabi ko, wait lang, hintayin niyo ako. Mahirap. Oo. Marunong naman ako umintindi. Sige tayo. Tara, dandaan ka lang mo ha. Baba tayo. Kaya niyo ba? Kaya niyo, ikaw, Oo. ayun po si nanay. Saan yung Yun, yung nakapula. Yung nakahiga. Ay, hindi. Doon sa... Doon pa kayo sa dulo. Tawid. Tatawid pa, layo. Oo nga. So
So, sige tayo, tandaan lang. Dito na kayo tumaan sa gilid. Talaga. Para hindi tayo masigundahan. Okay. Okay, wait lang tayo. Kami lang tayo talaga. Dito ka na tumaan. Tatay. Tandaan lang tayo, ha? Mawawa naman to. Maraming salamat talaga sa inyo. Sir, Doon pa kayo tayo sa dulo. oo. Katawad ba po? Tatawid ka pa? Oo. Tatawid pa daw siya doon, guys, oh. Mahirap po hindi tayo katawad. Hindi tayo makarating. So, dandaan lang, ha? Opo. Oh. Kaya mo umakbang dyan? Oo. Sige nga, tay. Kaya tatay, oh. Dandaan, tay. Tatay, ingat, ha? Salamat. Opo. Kawawa naman yun. Salamat. Opo, kawawa naman, oh. Kaya ko si tatay. Opo. Pagpunta namin dito ulit, siya yung unang pupuntahan ko para mabigyan ng kahit papano. No? So, pasensya na ako kayo kung 300 lang maibigay ko. Wala na rin kasi din akong pera dito. So, 23 pa lang ngayon. 28 pa yung sahod sa YouTube. Kawawa naman, oh. Tingnan nyo, hirap na hirap siya maglakad. Yan, guys. Sana, no, kahit papano pagbalik namin di, sana maulit pa yung feeding program namin nila Tol Sardinas para makapag-ano kami. Para yung katulad niya ni tatay, oh. Yun na yung kawawa naman, oh. Para maulit tong feeding program natin. So tatawid pa daw siya. Ang ano, layo, kawawa naman. Grabing na mga tao dito, talagang nag-aantay na kahit ilang buwan para lang matulungan ni Idol Rapi Tulfo. Sana Idol Rapi, Senator, Sir Rapi Tulfo, o kahit sino man pong mga pwedeng tumulong, sana lalo na kay Sir Rapi, sana mapanood mo tong video ko at matulungan nyo sila. Kawawa yung mga ano, marami pong nag-aantay ng tulong nyo dito sa labas, Idol. Sobra. Alam nila na ikaw yung makakatulong sa kanila. Kaya hanggang ngayon, grabe sila magantay ng tulong nyo. So maraming yan po, Sir Rapi. Sana mapanood nyo to. So yung mga kakwela, mga kabiyaya, grabe, no? Kung kayo yung nandito ngayon, talaga masasabi nyo na grabe yung pagtitiis ng mga tao dito para lang mapansin sila at para makakuha sila ng konting tulong galing kay Senator Rapi Tulfo. So grabe, hanggang ngayon ayun pa rin si tatay, oh. Patawid pa lang po siya. So pagbalik namin dito, tanungin ko si Michael, si Tol, kung anong lulutuin namin sa susunod. Baka spaghetti naman na siguro para pang merienda or pang anong oras kami makarating dito. Grabe yung mga sitwasyon ng mga tao dito, nakakaawa. Kaya nga lang talagang katulad kanina feeding program, di ko alam kung magkano ginastos ni Tol Michael doon, pero medyo malaki-laki na rin yun, no? So kailangan, ayun talaga yung kailangan nila dito kasi una wala silang mga lutuan. Kaya kailangan talaga yung ready to eat na, yung hindi nalulutuin yung pagkain na ibibigay sa kanila. Kung bigas man, hindi pa pwede kasi bibili pa sila ng lutuan, bibili pa sila ng kaldero. So kailangan dito talaga yung talagang rekta kain na nila. So yan, hanggang dito na lang itong video at thank you. Maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta sa amin ng buong Team Butete. Syempre sa akin na rin, sa Team Biyaya, yung mega love shoutout sa inyo lahat. At ayun, sa mga patuloy na nag-sponsor at sumusuporta sa amin, katulad ng mga nila Mami Rena Baher. Yan, thank you po talaga. Yan, sa Ate Luy, Ate Para. Yan, at sa Team Butete sponsor, Mami Marlene, Mami Charma, Mami Leticia, Mami Lolo Woods, Mami Miho, Mami Ate Charlene, yan, Mami Tets, yan, hindi ko sa Ate Ruby, sino pa ba? Marami, hindi ko masyadong kabisado pa, no? Sa Ma'am Daisy. Yan, mega love shoutout sa inyo. Salamat sa walang humpay na suporta nyo. At paki-subscribe din po yung mga kasamahan ko yan. Yung may mga kasamahan pa ako sa Team Butete na mga mabababa pa yung mga YouTube channel, katulad po nila Burlasoy TV. Nasa 2K yata siya. Pa 1K pa lang si Tol Burlasoy, siguro mga 600 subscriber. Si JP Bentongs nasa 2K na, si Ate Dabing nasa 17K, no?
Si Tol Sardinas, road to 20k na. So sana magpantay-pantay kami lahat ng mga subscriber. At yun pa rin, mas importante pa rin po yung views sa amin. No? Siyempre doon po kami kumikita at doon din kami kumukuha ng pantulong namin. So yun. Hanggang dito na lang to. At yun pala, nakalimutan ko rin yan. Hanggang dito, Slek Guevara sa Chewing ko. Pakisubscribe. Isa rin siyang charity vloggers dito doon sa Taguig. Sa mama ko may bagong channel siya, yung Claire Guevara TV. Yan. Pakisubscribe po. So yun, thank you. Ingat kayo palagi and God bless. At sana mapanood to ni Idol Rapi Tulpo, ni Senator. Yan, mga Tulpo Brothers. O kung sino man mga sikat na mga charity vlogger dyan, na mga malapit lang naman dito. Yan, yung feeding program, gumastos ka man siguro 5k, napakadami na nung mapapakain mo dito. Yan, shoutout din sa kala Sir Tekram, kala Pugong Biyahero, King Lux, Virgilin Care. Yan, sa inyo lahat ng mga sikat ng mga charity vlogger dyan. Tuloy lang tayo. At syempre kala Sir Rene Oisi and Sir Pony Alde. Yan, yung mga iniidolo ko ng mga charity vlogger. At kay Bro Edison Butete yan. So yun, ingat po kayo palagi and God bless. Bye bye and thank you.